Okay, so para ma-bypass natin yung cellphone natin mga guys, ay lalagyan natin siya ng SIM pack na mayroong pin code. Lalagyan natin ng pin code yung SIM na ilalagay natin. At lalagyan din natin ng memory card na mayroon siyang dalawang APK or dalawang apps. Yung Google Account Manager at saka yung FRP bypass na APK or application. Ayan, so i-restart lang natin yung cellphone natin after natin malagyan ng SIM. Ayan, so mayroon na siyang pin code ngayon mga guys. So magre-require na siya ng pin code. So tatanggalin natin yung SIM. Yung SIM lang tatanggalin natin mga guys. Huwag na yung memory card. Ayan, so maghintay lang tayo mga guys. Hintayin natin hanggang maglabas yung kanyang wallpaper. Ayan. So i-swipe lang natin siya mga guys pataas mula dito sa may Huawei na sulat. Ayan. Ayan. So click natin yung share mga guys. Ayan. And then click natin yan. Ayan. So hintayin lang natin mga guys. Okay, ayan. So cancel lang natin mga guys. Click natin yung cancel. Ayan. Then click natin yung arrow sa taas mga guys. Ayan. Then yes lang natin. Ayan. Then click natin yung 3 lines sa taas. Ayan. Then punta tayo sa baba. Ayan. Then terms of service. Ayan. Ayan. Then ilong tap natin yung terms na word mga guys. Ayan. Then click natin yung 3 line. Ayan. Then click natin yung access. Ayan din. So nasa Google na tayo. So pag nagtanong ang Google kung mag-sign in, huwag kayo mag-sign in. Mag no thanks lang kayo mga guys. Then type natin yung file. Ayan. Click natin yung file mga guys. Ayan. Then click natin yung apps mga guys. Ayan. Then punta tayo sa my installation package. Ayan. Then hanapin natin yung Google Account Manager 6.0 na APK mga guys. At i-install natin. Accept lang natin mga guys. Ayan, done. Then install natin yung FRP bypass APK mga guys. Ayan. So dapat yung memory card na ilalagay natin mga guys sa cellphone ay mayroon yan siyang dalawang APK. Yung Google Account Manager na 6.0 at saka yung FRP bypass APK. Para hindi na tayo mag-download pa. Ayan. So sundin nyo lang yung step na gagawin ko mga guys. Follow my step.